to LA with it. What's up guys, Jeff Kong here and welcome to another video. So for this vlog, we are gonna unbox the Jordan 1 Hyper Royale. So let's go! So there guys, ayun na nakita nyo sa intro. Today we have a very special guest at maganda siya ngayon. Ganda yung makeup mo ngayon ha. So ayun, let's head on over na sa unboxing ng Jordan 1 Hyper Royale. So we got this from Nike Philippines. Or Jordan. Oh, unboxing na agad. So unboxing na agad. So, anong size kinuha mo? 4Y. Tapos ako I got a size 10.5. Actually, yun, true size. I mean, lahat ng Jordan 1 mo ganyan yung size, diba? 4Y? Or nag-4.5Y ka minsan? 4.5. Pinaka-malaki na is 5Y. Which is 6.5. Yun yung first So, Jordan ko kasi pinilit ko talaga kasi gusto ko nga talaga. Anong ano yun? Anong shoes? Light Smoke Gray. Ah, oo, pinilit niya. Pero, ano Doon yun na eh. nagsimula lahat. Oo, tapos nagustuhan niya. Noong una ayaw pa niya eh. Actually, noong una ayaw niya ng Jordan. Tapos tinry niya yung mids. Tapos maganda, diba? Tapos ayaw mo ng high. Pero tinry mo yung high, diba? Ano yung first high mo? Lucky Green. Lucky Green, which is sobrang ganda ng Favorite ko din. ng material talaga nun. Actually, kung may ano lang yun, kung may men's size lang or bigger size for women, in women's size na bigger, kumuha din ako. Pero, yun nga, wala. I think pinakamalaki sa women's size 12? 10? So, hindi ko alam. 11 ata, which is 9.5 sa men's. So, hindi kasha. No? 10.5 kasi ako. Or 10. So, I need 12. Tama ba? 12 para 10.5. Yeah. Tama. So, yun. Let's head on over to the unboxing. So, ano tayo? Alternate? Sige. Sige. Pakita natin yung box muna. Kawawa naman yung box kanina ko pinapalo. Bakit? Para ma-feel, diba? Ayan. Ito yung box. It's your typical Jordan 1 box. Yun nga, I got a size 10.5. Rhea got a 4Y. 4Y, which is 6.5 in women. Tama? Ay, 5.5. 5.5, sorry. Kasi size 5 lang siya to 5.5. 5.5. So, yun. Actually, pwede pa ako hanggang 6. 6 women's, no? Yeah. Pwede. Kasi high cut naman siya, so you can tie it up. So, yun yung mga sinasuggest ko sa Jordan 1. Pwede kayong mag half size up or full size up. Lalo na if wide foot kayo. Like ako, wide foot ako. So, tumatama siya dun sa edges. So, pwede ako mag 10.5, 11, pero originally 10 lang talaga ako. So, ayan. Let's open the box. Sabay tayo. The whole unboxing. So, para ma-differentiate din natin yung difference ng Y. I think youth yan, no? Yung youth size sa normal size, sa men's size. So, yun. Pagka-open niya, may sticker. Sa youth lang meron nito. Ah, wala sa'yo? Wala. Pang mga bata lang yun. So, yun. Ito na yung shoes. Yan. Let's open it. Yun, sobrang ganda. I did a comparison between University Blue and Hyper Royale. I'll just put the link here in the description box. So yun, ito na siya. First impression, may rugby. May rugby. May rugby siya talaga. Pero ganun talaga eh. I mean, ganun, yun yung I think yung isa sa way para legit check siya is yung amoy niya, lalo na if bagong pair siya. So first off, pinakamalaking difference ng youth size sa men's size is wala extra lace. Size. Wala extra lace yan, di ba? Wala. White lang. Oo. So, ito wait. White Pakita ko extra sa lace inyo. lang siya. Ganyan lang siya. Tapos, hindi talaga siya naka-lace up. So, pag high, di ba, usually ganun talaga. Ikaw yung mag-lace up sa kanya. So, ganyan. Pero naka-ano na siya, naka-attach na yung, what do you call this? Yung lace. Oo, naka-attach. So, yan yung original na lace na kasama for the youth size. And sa kanya, men's size, meron pang parang cobalt. Parang Hyper Royal. Ayan, nilace ko lang siya for the video purposes nung University Blue versus Hyper Royale. But ayun, ito yung kasamang lace niya. Parang Hyper Royale. Ayan yung Hyper Royale. Oo. And I think kaya siya Hyper Royale because of the stitches. Like, yeah, it matches the yung lace. and ito yung label. Pero anong masabi mo sa sa Colorway? extra lace? Extra lace. Hindi mo type. Ako rin. Ako gusto ko. Gusto mo yung lace? Yeah, gusto ko. Kasi Ito? ako,
like, na-mention na namin before na ako yung very unusual yung taste ko when it comes to shoes. Kala mo kasi ayaw mo na ako dito ako So, ganun nga ako. Very unusual yung taste ko sa shoes talaga. And yung pag-combine ng shoelaces with the shoes, very experimental ako. Siya kakaiba, ganun. So, sige, first impression mo sa shoes. I mean, ano yung first impression mo nung di mo pa siya like nakahawakan? Like, nakita mo pa lang yung photos online. Well, nung una, online pa lang, hindi ko alam na ganito yung texture niya. Kasi syempre, photo pa lang, hindi mo naman malalaman hanggat sa nahawakan mo na siya. And then, maganda yung color combination niya. Maganda yung pagka-wash out na blue with the wash denim na with combination of the light gray. At saka yung pinaka-outsole niya is gray. Yan, maganda. Pero feeling ko lang, mas magugustuhan ko tong pair na to pag yung outsole niya is naging Hyper Royal. Oo, pag blue din, no? Pero I think, binase nila to sa sa Turbo Green. Naalala mo yung Turbo Green before? Gray din kasi yun. Feel ko dun kinuha yung reference, which is, I think dun din kinuha yung rough suede niya, which is yung material ng blue. Tie-dye? Oo, parang siyang tie-dye-ish. Ganun. Kaya very summer yung vibe nitong shoes na to. So, ano siya? It's actually rough suede. Kaya meron siya ng parang rough effect. Tapos parang medyo meron siya na smudge, no? Na look. Meron. Parang siyang used. Ganun yung effect niya eh. Feeling ko, hindi sila masyadong nag-all out sa Hyper Royal na color dito sa pair na to. Kasi if they did, feeling ko, ang fear lang siguro nila would be parang hindi siya magiging favor in most of the people or like sa market kasi masyado siyang striking or what. So, naging safe sila dito na ginawa nila ganito yung outsole or colorway. Very safe talaga for me yung colorway na to. So, if ikaw yung type na sneakerhead na hindi ka masyadong mahilig sa colorful sneakers or striking. And then gusto mo lang ng mahilig ka sa mga white and then for the first time gusto mo mag-experiment sa colorful na sneaker and you wanna go for it. You would go for this pair talaga kasi may color siya pero hindi siya striking. Actually ako, I would categorize this medyo, papunta siya dun sa neutral category pa rin for me. Kasi parang ang daming outfits rin na mabagay sa akin. Mas light kasi siya compared sa University Blue. Oo. Kaya, ayun. Pero yun, if you watch yung vlog ko, makikita niyo kung ano yung pick ko doon. Pero this one is a great pair. Ako naman, first impression ko dito, photos online, di ko siya gusto, honestly. Kasi parang, parang ang dami namang blue ganyan. Pero, I've read reviews, I've talked to some of my friends na ang ganda daw ng quality nito, it's super similar daw sa Turbo Green, which is, meron akong Turbo Green before and I like it. Ano kasi siya kakaiba yung texture niya. Tapos, ang hindi ko lang gusto sa Turbo Green is medyo stiff because of I think yung rough suede. But, in-improve nila siya dito on the Hyper Royal kasi super soft na ngayon nung pagka-rough suede niya, which is a good thing. Tapos ang gusto ko dito sa shoes na to is yung gray combination dito sa my upper heel part and yung swoosh niya. And it is tumbled leather. Ayan tumbled leather siya. Ito yung actually magandang part. Ayan. Diba? Saka yung swoosh, same material siya. Pero ang only problem lang din with this pair is dahil sa sobrang striking or mas dark na in color ng stitches, sobrang halata na if hindi maayos yung pagkatali. Like, hindi siya ganun ka-pulido. Mahalata mo talaga na meron parang stitches dito na nag-overlap na parang hindi talaga siya clean. If yun yung i-expect nyo. Like, huwag kayong masyadong mag-set ng expectations with this pair when it comes to the stitches. Kasi makikita nyo siya dito sa loob. Like, meron siyang mga parang loose stitches. Pero hindi naman to the point na I think masisira yung shoes. Pero hindi lang talaga siya ganun ka-perfect talaga. Kaya yun I think is an issue, lalo na this is a general release lang. I mean, normal release lang siya, pero syempre na-hype because of its colorway, because of the demand, ganyan, na-hype siya. But if you think about it, ano lang siya normal release lang siya. So, nothing we can special expect really about this pair. So, hindi siya collab, hindi siya like yung special sneaker talaga. Unlike yung mga off-white na collab, yan. Yun talaga, I think,
super 100% perfect yung quality ng like the Travis Scott, Jordan 1, sobrang ganda ng quality niya. But for this one, lalo na yung University Blue, actually mas wala pang reklamo dito eh. I mean, online, wala mga reklamo dito like sa flaws, ganyan. But like yung University Blue, di ba? Yung sa'yo ba may flaws? Or wala masyado? Wala masyado. May mga konting excess glue. Excess glue. Oo, sa sides. Yun yung pinaka like common na flaws niya. Pero sa akin like may slash yung sa front, ganyan. Kaya yun, that's my personal prayer naman. Kaya okay lang kahit may flaws. And yun nga, it's normal sa general release na shoes. So guys, let's head on over to a quick look of the shoes. So upper part of the shoes is made out of yun nga, rough suede na parang tie-dye effect. In blue. I think this is not the Hyper Royal blue. Tapos meron tayo nung I think yung Hyper Royal stitching over here. Tapos when it comes to the white leather material, it's very similar to the court purple material. Hindi siya similar do sa University Blue. Yung University Blue kasi it's tumbled soft suede. Hindi, tumbled leather yun. I don't know. Hindi, yung white nung University white. Blue. Yung tumbled leather, kaya sobrang comfy nun. This one is medyo stiff, kaya kailangan pa like i-break in. Then we have a debossed Air Jordan Wing logo right here, which is cleaner and I think mas okay to compared dun sa black ng University Blue. Yeah, yung swoosh naman na to is gray. As you can see, same material with this one, this part over here. So, yeah, yun lang naman. Which is actually okay na soft tong leather na ginamit dito. Para hindi siya masakit sa paa. Tapos yung outsole niya, gray as well. normal Jordan 1 outsole in gray. Tapos midsole is textured white colorway. Yan. Tapos insole has a plain white with Hyper Royal logo. Na may Hyper Royal, hindi makita pala, pero it's plain white na may Hyper Royal na Nike Swoosh Air logo. So yun guys, before we end this vlog, please follow OFreshPH. And I'm wearing the Cloud Tee. Wait, medyo overexposed. Ayan. I'm wearing the Cloud Tee, so you can check it out at ofreshph.com. I'm gonna put the link on the description box below. And yun nga, before we end this vlog, since guest ka dito, paano mo sa style to? Yung high na Jordan 1 Hyper Ito, for me, well, put itong denim on denim. Definitely, you'll never go wrong with that since medyo may pagka-wash denim yung style nitong blue. Parang denim on denim. Or, pwede din yung O-Fresh na blue short. Yun nga yung naisip ko. Yeah, yun. And then, white shirt. And then this cap. Ganyan. Diba? Promo. Ako naman, since ngayon sobrang init, I would go for a shorts. Hindi na shorts, pero yung above the knee na shorts na meron sa OFreshPH. Yun nga, sabi niya yung blue one or the cream one, pero yung blue yung bestseller namin, kaya check it out. Tapos siguro I'll pair it up, parang hindi naman super O-Fresh, I'll pair it up with a graphic tee, yung parang vintage tee. Yeah. Tapos a beanie. Tapos for pants naman, actually Jordan 1 medyo tricky siya when styling sa pants, di ba? Yeah. Well, for me, medyo kabisado ko na siya kasi I usually go for baggy jeans. And pag baggy jeans kasi, parang ang thinking natin, di ba, parang ma-cover niya yung shoes. So what I do is medyo tinatak ko siya sa may tongue part para medyo mas lumabas yung shoes. And then, sumasama na yun pati sa likod. Like, hindi na siya super nagko-cover. So, yun. So, siguro gagawa kami na separate vlog on styling. Actually, meron siyang mga styling like tips and vlogs sa channel niya. Yes. Ano channel? Ano channel? Link ko na lang down below. Hindi mo. Okay. So, yun. That's it, guys. Thank you for watching this short review on the Jordan 1 Hyper Royal. And please don't forget to click the notification bell. Saan ba yan? Dito? Dito. Kahit saan dyan, but yun. And please don't forget to like, comment, and subscribe. See you in the next one. Bye.